Domingo at tanan diri sa ABCC ang mga festival ban sa grupong June Donglaw gitawag ni June Dodong ug Silaw June Donglaw. Okay, yan, salamat kita June kay Travian kay ubay ta nga mobile sa ilang pagsaulog sa ilang anibersaryo ikalima ka tuig, no? Ikalima ka tuig. Happy anniversary! Happy anniversary! Guardians! Sa mga district siya Sarinig. Kailan ka distrito? Bali siya, bali sa Gitay sa Gitay Cebu. Sa Cebu. Oo. Ikan sa Carmen. Nasa mga 17. Wow! Hana rin, no? Pero po yan nga, pasalamat po ninyo nga dati dahil basta sa mga membro ani murag na yung mga managkayon, no? Nga i-join natin kay grabe din kay rin guardians kay ang benepisyo na makuha ni ba? Pero yan, no? Nya, kabuti po nga, pasalamat po nga inyong nagipilit ng lugar, ha? Kaya dito mo dahil mong tikas, ha? Upon sa Lapu-Lapu. Yung ba, patigo, budisan. Yan kami, salamat kayo. Yes, welcome sa ABCC Hanao Christopher. Happy anniversary sa ato ang grupo sa ato ang Guardians! happy anniversary. Yes, kaya karon sa pagkaon sa ulong na. Kaya John, ikaw po ang pulos ng mga tahay ni Aron Nato. So ato silang tagaan panahon na o sanmot silang talento sa pagkanta labi na yung Serenade. Eswito yung balik gani si Serenade napun iya pagkili agaw rin atong man na gitarista nito